Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. And Tita Tanya Chinita. Basta mekaniko! Ka-loyal. Kina lang. Magandang umaga po sa lahat, lalo na sa inyo, Call and Tits, at sa mga suking tagapakinig ng programang Mga Katas ng Nakalipas. Tawagin nyo na lang po ako sa alias Angelo, taga Sauyo, Quezon City. Sa edad na 20 anyos ay maaga po akong nag-asawa, Call and Tits. 21 naman noon si Desiree. Maganda, maputi, mistisa, tisay in short. Kaya hindi ko na pinakawalan pa si Desiree. Di rin naman mabibitin ang itsura ko, Call and Tits. Ala Jericho din po ako. Siguro nga nabigla lang ako sa mga pangyayari. Kumbaga, hindi pa namin na-enjoy ang pagiging binata at dalaga. At dito na nagsimulang tumagas ang mga katas ng aking nakalipas. Katas ng nakalipas. Ano kaya Han. maganda, honey? Yung... Hindi pa natin alaman eh. Kaya nga, paano? Kailangan na natin bumili. Alam naman, mas excited ka nga sa akin kung bibili tayo ng blue na gamit, paano pag baby girl yan? Kaya nga kung pink na white. mabibili natin, paano pag boy yan? White. Neutral. Black kaya, black. Black? Hindi, joke lang. Wala naman black. Ayan, may mga white na lang. May sales clerk ko. Hello po, good morning. Hi, morning. Is your name Trixie? Ay, opo! Miss Trixie, so nahihirapan kami ng partner ko. Misis ko pala. Hindi pa tayo kasal. Kasal na tayo. Kasal na ba tayo? Kasal na tayo. Ano ka ba? Naghahanap kami ng Kasal na kayo ang babata nyo pa? Lumandi na kayo? Ang kapal ng mukha mo, parang salitaan kami ng ganyan, Oh, nagmamahalan kami, kaya sana naman huwag nyo kaming husgahan. At saka wala yan sa edad. Palibhasa ikaw, mukha kang gurang, tas wala pang nang siseryoso sa'yo. Kaya nga nainis ako
Trixie, tulungan muna kami dito bago tayo magkaroon ng personal na Okay. tanungan dito. Ano mabibili namin kung halimbawa Bilhin nyo pang- na lahat. Para wala na kayong isipin. Period. Alin ang lahat? Lahat ng tinda namin. Kailangan ko yung ano ba yung mittens and kittens, alam mo ba yun? Kailangan namin ng Ano ganun. yan? Sales clerk ka, hindi mo alam yung mittens and Bago kittens? lang kasi ako, ma'am. Bago lang Oh, ako. big kiss na lang, big kiss. Big kiss. Ganyan. Alika, sir. Big kiss. Hindi yun! Aray Tus ko. ka nangahalik ka ng lalaki ng may lalaki, ah! Sabi mo, big kiss. Sinalito. Big kiss yung tinatali sa tiyan! ng Yung bata. mga lampin. Big kiss, hindi lampin! Ay, baba yun. Big kiss para sa tiyan niya sa pusod! O sige, lampin. Tingin ng mga modern Hindi ka na lampin. lang kung anong bilhin mo dyan. Magkano yung lampin? Sige na, pili kayo dun. Madam. Kasi parang may tumatawag. Dito Madam, tayo, ma'am. magkano tong Dito tayo. lampin? Halika, ma'am. Dito tayo, Ano ma'am. tong lampin? Absorbent ba to? Absorber. Ibig ka ng ibig. Ay, hello, bay. Bay. Hello. Bay, bay, marinig mo ako, bay? Hello? Hello? O bakit? Bay, may naghanap sa'yo dito sana, bay, sa shop. Kasi, magpapaayos. Hello. Chapi. Hoy! Ano nga? Hello? Ano nga? Bay, magpapa-shop daw tong si madam. Punta ka dito dahil hinahanap ka. Sige, sabi. Kausapin ko nga saglit. Hello? Hello. Uy, ikaw pala yan. Karina. Pasensya ka na Napatawag ako. Sige. Oo, kasi kailangan ko ng tulong mo. Bay, ako na lang, bay. Sige, pupunta ako sa shop. May binili lang. May binili lang tapos. Pabilisan, Angelo. Kasi kailangan kita eh. Okay. Antay ka Kailangan lang ko yung spark plug ko. Hindi nagsaspark. Baka ikaw ang magpapaspark. Okay. Sige. Tinan mo, Habol ako sa shop, testingin ha? ko. Startin. Ayaw. Ayaw. Oo nga. Sige, pagkatapos namin mamili, diretso ako dyan, ha? Antayin niyo. Salamat, Angelo. Okay. You are my savior. Bye-bye po. Angelo. Akala ko kasi sira yung kotse mo. Iba pala yung gusto mong ipaayos sa akin, eh, ha? Alam mo, walang problema yung kotse ko. Talaga? Itong spark plug ko ang may problema. Huwag tayo dito. Kulikutin mo sa ilalim. Makapain mo. Huwag dito kasi makikita yung mga kasamaan ko. Pasok tayo. Ikaw? Doon tayo sa may aircon kasi sobrang init eh. Sige na. Doon sa office mo. Ay, di pwede dyan. Di na lang. Labas na lang tayo. Tara na. Ikaw pag ganyan ka pa, pero saan ba pinakamalapit dito? Sige na, ako nang bahala. Tara. Sakay ka na. Bumabalik sa shop si Karina. Pero hindi po para magpaayos ng sasakyan. Kung hindi, iba pala ang kanyang pinapakalikot sa akin. Alam kong nagdududa na si Desiree. At isang araw habang nasa shop, pumunta ulit si Karina.
Tama na yan, bay. Hala, bay. Parating na yung ano mo. Chika pips mo. Psst, kumingay dyan. Pwede ka makausap in private. Angelo! Ano dito? Kaya sabi ko sa'yo kung ano magparamdam sa akin. Angelo! Kailangan ko lang may ka makausap Bakit nga? Halika na, close door. Gusto bang marinig to ng mga kasama mo? Sige na. May ginagawa ako eh. Ano ba yun? Buntis ako. At ikaw ang ama. Pero, bakit ako? Bakit ako lang? Eh di ba may asawa ka rin naman? Alam mo ka mo, May asawa ka rin eh. Pero malay ko ba kung sa asawa mo yan? sa'yo to, Angelo. Alam mo naman may asawa din ako. Eh bakit mo ko pinapatulan? Eh ba't ka pumatol? Dalawa tayo, ang kapal mo ka ma. Panagutan mo ako, Angelo. Sa'yo Pwede. ang batang ito. Hindi ko alam sa akin na may asawa ka. At magiging mas komplikado kaya bumalik ka na lang sa asawa mo. Sigurado akong sa'yo to. Hindi Sa'yo nga eh. to. Hindi Ikaw nga lang pwede. Ikaw ang kumakalikot lang ng spark plug ko. At ng mga pangilalim ko. Hindi nga pwede. Naintindihan mo ba? Hindi pwede to. No. Sa layuan mo na ako, please. Bumalik ka na doon sa asawa mo kasi ako, babalik na ako sa asawa ko. Naintindihan mo ba? Nalaman po ito ni Desiree. Kapal na mukha mo. Oh? Kung sinasadya, ayusin natin to. Anong hindi sinasadya? Kaya ka pala laging nasa shop mo. Hindi lang pala mga sasakyan ang kinakalikot mo, pati mga babae. Ang kapal na mukha mo. Ang kapal na mukha mo. Paano na tong anak natin, ha? Desiree. Paano na to, ha? Hindi ko kayo iiwanan. Dito lang naman ako. Hindi mo kami Tsaka, iiwan? Hindi ka mo kami iiwan? Hindi naman akin yun. May asawa yun eh. Kapal na mukha mo. Eh, bakit mo pinatulan, Eh bakit ha? ka pumatol? Hindi ko kasalanan yun. Ang kapal talaga ng mukha mo. Napakabaganyan ka pala, kababaero. Ha? ayusin Ganyan ka natin pala, to. kababaero. Kapal na mukha mo. Sige, wala na. Aray ko, sakit na dyan ko. Huwag kang umiyak kasi yung bata. Baka mapano. Kasalanan mo to! Pag may nangyari dito, kasalanan mo to! Kasalanan mo! Kapal na mukha mo, Angelo. Ilan pang mga babae ang tinikman mo habang buntis ako, ha? Habang binubuntis mo ako, ilan pa ang binubuntis mo, ha? Nagkakalat ka ba ng lahi, ha? Hindi yun akin. Basta hindi akin yun. Kapal na mukha mo, hindi ka na naawa doon sa bata, tinatanggi mo pa! Ganyan ka ba, ha? Ano bang gusto mo? Dito nga ako eh. Ayusin nga natin to. Minahal Di ba? kita ng buong pagkatao ko, tapos ginanito mo akong kapal na mukha mo, Angelo, ha? Kapal na mukha mo. Ayusin nga natin to. Makalipas po ang ilang taon, pinilit naming ayusin ni Desiree. Subalit wala na po talaga ako lantits. Palagi na lang kami nag-aaway. Palagi na lang ako nai-issue tungkol sa babae. Di ko naman kasalanan kung nagchat-chat sila sa akin. Kasi nga, ala Jericho yung datingan ko eh. Eh bata pa po ako, mapusok. Ay nagpaalam siya sa akin. Anong gagawin ko? Ano ba't ka alis? Ba't ka mag-abroad? Ano ang Akala ko ba gagawin ayusin ko? na natin to? Ayaw mo na. Inaayos ko. Pero ikaw, hindi sapat yung kinikita mo at saka parang hindi ko naman nakikita yung sarili ko na dito lang sa bahay. Kaya alagaan mo yung anak natin, mag-a-abroad ako. Sa ayaw mo at sa gusto mo. Ay, mali. Sa ayaw mo at sa gusto.
Ayoko. Mag-a-abroad ako. Papa. Junjun, anak. Mama, iwan mo na kami ni Papa, Mama. Oo. Pasensya ka na, Junjun. Saan ako titira? Kay Papa mo, siya mag-aalaga sa'yo, Junjun. Pasensya ka na, anak. Pero Anak, doon ka sa lolo't lola mo. Yun ang gusto ng nanay mo. Pero pwede ko bang hiramin yung anak ko? syempre naman, pero ayusin mo ha. Lagot ka sa akin pag pinabayaan mo yung anak natin. Uy, babalik ko naman, pangako. Babalik ko siya. Pero yan talaga pasya mo eh. Wala na akong magagawa. Eh, lagi naman kasi tayo nag-aaway, kaya tama lang to. Maghiwalay na lang tayo. Mama, Papa, paano na po ako? Junjun, huwag kang mag-alala. Safe ka naman sa lolo't lola mo. Ha? Mahal na mahal kita, Junjun. Alam kong unang maapektuhan yung anak namin, Colin Tits. Wala na rin akong magawa kahit anong pilit naming buuin ang aming pamilya ni Desiree. Kasama nung anak namin ay talagang hindi na po pwede. Kaya dinala namin siya sa lolo't lola niya. At umalis na nga papuntang Bahrain si Desiree. Subalit yung anak ko, pagdating doon, Lola, gusto ko nang umuwi doon kay Papa, Lola. Apo, huwag ka nang masyadong umiyak. Naiiyak din si Lola. Saan mo ba gusto? Dito, gusto ko kay Papa tumira. Hindi pwede at papabayaan ko noon. Napakababaero noon. Diyos ko. Ay, Apo, ba't di ka ba natutulog? Kanor, patahanin mo yung apo mo. At Halos isang buwan na yan umiiyak gabi-gabi. Ayoko kasi dito tumira. Gusto ko kasama si Papa. Kanor, patahanin mo yan. Namimiss niya lang ang papa niya. Ano gagawin ko? Ayaw nga tumahan sa'yo sa akin pa kaya. Ibalik na lang natin yan doon sa tatay niya. Hindi pwede at binilin yan sa akin ang binilin yan sa atin eh. Maawa ka naman sa Magagalit anak. yung anak mo. Kasalanan niya. Iniwan niya yung anak niya dito. Nag-abroad-abroad siya. Tayo na-stress. Takpan mo na lang ang bibig. Bawo! Kanor! Gusto ko na po kay Papa! Gusto ko kay Papa! Naiinis ako sa batang to. Isoli na kaya natin. Ay, matagal ko na sinadya sa'yo yan. Ayaw mo talaga. Junjun. O sige, promise bukas. Papa! Ano? Papa! O bukas ihatid ka namin sa pepe mo, ha? Ihatid ka namin, promise. Bukas, tumahan ka laang. Ano ba gusto mong pagkain? Hindi, gusto ko na kay Papa. Ngayon na. Bukas, tulog lang. Hindi, Isang tulog. ngayon na. O pikit pag tumahan ka, dadaling ka namin. Ma, Pa, nandito kayo. Yung anak mo. Idali na namin dito kasi palagi nang umiiyak. Hindi tumitigil eh, pagod na. Ikaw na bahala sa anak namin. Nag-usap ba kayo ng nanay nito, ng anak namin? Opo, nag-usap na kami. Sige na po, ako na pong bahala dyan. Papa, dito lang ako sa iyo. Huwag mo na akong iwan na. Oo, anak. Basta, dito ka na lang kay Papa. Nay, pasensya na po ha. Ayos lang. Basta, lagaan mo ang apo namin at baka magalit sa amin ang aming anak. Pag nalamang inuwi namin dito, ha? Alagaan mo. Si Junjun. Ako na pong bahala sa kanya. Beauty queen of all. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!